Magsiset up tayo doon ng default nating trap. Tapos lahat ng mod natin, lalagay natin doon. Para yung mga papasok sa convoy, yan, gagawa tayo. Para habang naka-live tayo, yan. Biyahe. Sa Discord na lang tayo mag-uusap. Kahit hindi kayo nag-ETS guys, pwede kayong pumasok sa Discord ko. Download ko lang ulit Discord ko yung pang-hacks. Sige, Lindsay. Nakapin yun, 7 days pa naman siya bago ma-expired. So, pwede pa. Kaka-post ko lang yun parang 3 days ago. Brother Zion, thank you for the heart. Sana magkatagpo yung guild natin, no? Kalaban-laban tayo sa GL. Guild play. Hello, Brother Lindsay. Good day, Brother Zion. Oh, we need to keep right. Babae ka ba o lalaki? Lalaki yan, lalaki. Malakas skill nyo eh. Hindi, mahina lang kami. Platinum nga lang kami. Hindi pa kami makaakyat sa Shining Star. Pero dapat nasa Shining Star na kami. Nagloko lang, di ba? Daming ginayo. Babae yung trap ko kasi pink. Lang ata malakas siya amin. Ako wala kasi. Hindi naman ako nag-ano dun. Hindi naman ako gumagastos talaga. May malakas sa amin. Nasa 300k na. Pero hindi siya whale. Top 2-1 lang din. Priority niya talaga yung mga na ako papalo yung 10. Asan yung 8? Saan galing ang 8? Naligaw na naman tayo guys. At ako kumanan. Ikot tayo. Naligaw na naman ako. Ito tayo ikot. Join ang try mo na walang jeep. Yung voice lang. Hindi, naliligaw ako eh. Naliligaw ako dun. Igawin pa naman ako. Sabi ni Andrea, hintayin mo na kami mapagtapos. Yan naman. Ayun, okay. Mas okay yun. Pero yung holding heads, okay lang yun. Alam niyo naman yung limitation nyo, di ba? Tama na ba tayo? Tama na tayo. Alam niyo yung limitation nyo, okay lang yan. Hindi may iwasan yan, hindi kayo mag-holding na kasi magtitingin ng kapal. Sana all may joke. Bata ka pa, mag-aral ka muna dyan.
nadadamay ako, boss. Huwag kayong maingay. Condolence dyan, brother J. Di kawayan yung map. Oo, galing tayong brother Sayon. Galing tayo ng Olongapo. Going to dagat-dagatan na Botas. So we're now in Edlex again. Ito si Brother Sayo nag-ETS to eh. Hindi ko pa nakaka-convoy to eh. No, kababait naman eh. Ito si Ninyoy tsaka si Jandy. Simula yan napuntahan nila yung page ko. Yan. Araw-araw na yan, lagi sila nandito. Ang hirap din yung time sa araw. Ako tamang chill lang ako eh. Pag nag-dailies okay. Hindi nga ako nakakapag-proof eh. Proof of union, hindi ako nakakapag-proof. Kel Walker. So, sa akin, bibilin ko na lang sa bidding. Meron na akong 1M eh. 1M Zenny. May dalawa akong purple card na mabibenta. Tinignan ko siya sa black market. Ano siya? 400k tapos may 200k ako na Zenny. Uy, malapit na tayo. 54 kilometers. Sa akin nga, tagal ko tumambay dyan. 32% na. Naumay na ako. Hindi ako makaipon ng Eden.